So what is one naman po sa mga kabis babalik naman tayo sa sinanamay at Call of Duty mobile game. Ano to? Ngayon ulit po ako Ngayon na lang po ulit ako nakapag-code video. Kaya yan. And bumalik ako sa Elite and Pro ulit ako ulit. Pagkatapos na itong isang game na to is Pro. Pro na ako. Ano? Pag namatay pa ako ulit ay zero. Isa pang game. Yan, Kuya Brip. Ba't ka po bumalik na? Oh, favorite farm. Favorite ko pa tong distantion. Di po talaga ako lagi kami yung bumababa. Ano nga ako? System of the, system daw? Nakita. Ngayon pag umalis na yung hacker, saka mag Mura po talaga kayo maririnig because naka-headset ako. System is stronger. O dito talaga kami laging bumababa. Ito, Mami, stream lang ako Stream lang ako. Okay, love, thank you. Ito na. Apply to become jump leader. Ayaw. Your teammate is Ranity ko po yung skin. Binigay lang sa akin yun ng kaibigan ko si Sayong. Shoutout sa kanya. Blaze Boys palang pangalan niya sa YouTube niya. Papapalitan ko sa kanya next time. Pag may time ako. I build stronger system. Game, mamatay kayo dyan. Hindi ako guys dyan bumababa dito. Hindi ako dyan bumababa dito talaga. Kasi guys, ang dami dyang kalaban. Hindi, dyan kayo. Dito ako, game. Good luck. Nasa nga. Aba, doon nga pupunta si 2. Oy, okay dyan 2. Bahala ka. And guys lang ha. Ang kataka ko, Herbie. Ngayon ka lang ulit nag-stream. Tama po. Ngayon na po ulit ako nag-stream. Because trip ko lang. And ito muna yung content natin. Siguro mga tatlo. May naisip na rin ako guys na build sa Minecraft. And hindi ko pa siya guys ipapalabas. And alam ko na pero hindi ko pa alam mga harvest yung design niya. And kaya mag-wait lang kayo. Design muna kasi guys ang inuuna ko. Fresh blood. And Vanderlei agad. Ayan ang lapit ko. Boom. I'll be the strongest. And you know. Para hindi nyo guys makakarbis ma-miss ang mga videos ko. Huwag mo kalimutan i-subscribe. Huwag mo rin kalimutan i-click ang notification bell. Para lagi kang updated sa mga videos ko. And sabi ko na sa'yo. Huwag kayo dyan. Bala kayo. Patay talaga kayo dyan. You'll be the strongest. And you know. Oh, snowbird. Yan. So, meron nagpuputukan. Dito yung dyan. Pero yan. I'll be the strongest. Vanderlei, let's go. Ay, shit. Love, baka mo lang busy. Kalaban ba? Kailan naman? Nakabalan talaga ako eh. Oh, sniper ammo. Oh, heavy ammo. Shit, naman kalaban. Yan na, binuksan niya na yung pinto. Huy! How I did survive? Let's go. Dahil ngayon is may snowboard ako.
Punta tayo sa mga kakampi natin. Makilakaban ko ba? May chopper na, tig-iisa. Nagpiplex sila. Katay lang ka. I'll be the strongest. Ay, pasakay. Mayan. I'll be stronger. Dito kayo na snowboard ko kaya aray ko. Ano? Baba mo ako. Tulong. Let's go. Ala. Let's go. Ayoko. Gusto ko ako yung driver. Ano? Naglalag si kuya. Ay, ako naglalag. Hello. Dito sila kanina galing. Bati, hindi pa namatay to. Ano siya ba ito? Ano siya ba yung driver? Buti hindi pa namatay yun. Makin punta tayo dito. I'll be strong. Uy, mamatay to. How I just did that? Ayun o. Meron pala loot. Yan mo na, nakuha na eh. Okay, strong. Ay, kalaban. Yun. Kuha lang tayo mo bala. Ano ba? Ano ba no? Kuha lang guys. Kalaban! Triple kill, let's go! Yan. Wag nyo kami, babang. Shit. May kalaban yan. Aray! Ano? Wala. Ano? Wag nyo kaming babanggain. Tara, chopper. I'd be stronger than low. Yeah. Low? Huh? Sino bird? No. I'll be stronger. Lah. Ay, mark. Ano pala yung ako ba? Ano, naglalag na po. Wala, putik. Ano to? Okay. Tara, bye-bye. Sige, sino? I'll be stronger. Andre, lalis ko. Kailangan ko rin nun. Clear. Walang chopper. Wala na. Inuwanin nyo ako eh. Yan ang maganda dito mga karbis, mag-snipe. Kung meron ka sniper. Oh. Dito. I'll be stronger. Ganda pa ng no. Pila ako sa heavy armor. Pero hindi pa ako pila sa sniper ammo. Wala, ano yun? Ano yun? I'll be stronger. Ano yun? Bahala ka. Ay! Shit, mamamatay ako. Ano? Bahala ka sa buhay mo. Alis na ako dito.
Alis, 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 alis na. Ay, ay, ay. Kalaban. Let's go. Lula. Nagsakto pa nga. Galing. Tara. Kalaban pa. Pagmut to. Nakakalaban doon. Nasa farm siya. Ito na. Na, si Tuner naman nag-flex. Aray ko. Sarap. Uy. Wait lang, gadinas na ka. Yun, sakay. Tara, let's go. Okay, boy, materama, diba? Chopper versus chopper. Taas mo naman. Hindi ako makita. Yun, taas. Taas eh. Yun, oh. Barilin. Miso. Chupe. Oh, nag-air crash. Boom. Kaya pa tayo, huwag na. Uy. Sorry. May kalaban ba sila may napatay? May napatay yung kalaban. Clear. Be stronger. Zombie pa. Sniper lang. Hello. Ayaw talaga kayo kumakal. Gusto ko nag-access lang. Ito yung ingay nyo. Baka namatay sa iyo eh. Ano ba? Ito. Be stronger. Thank you. Ano ka no? Arat na. Tara. Wala, kalaban dun oh. Ngut ka. Kalaban dito oh. Hala, kalaban. Hala, saan punta? Sila punta dito oh. Dito kayo pumunta. Punta kayo dyan? Sige. Sabi, stranger. Saan pala kayo pupunta? May snowbird naman ako. Yan. May snowboard naman ako. Punta kayo tayo kay 2. Nagaling eh. Or nag-ahak. Ano tayo? 4-2. Basta ako na lang sa sarili ko. 4 tayo. Siyempre. My favorite color is blue. Hindi naman si purple. Zip line tayo sa taas. Dito talaga ang mga arbis nagtataka kung paano umakyat doon sa top. Yung pala, may zipline. Ang galing. Pwede na pang-prank. Ano ba saan pumunta na ito? Lagi ako dito pumupunta eh. Ano to? Ay, sa top. Okay. Let's go. Send me down now, what you gonna do? Send me down now, send me down now, what you gonna do? Send me down now, on the swamp with me, dun. Send me down now, what you gonna do? Send me down now. Dami dito ang kalaban. Excuse me. Okay. Bless you. Sorry. Shit, may kalaban na. Takot ako guys. Tapos sakay na nga tayo dito. Natakot pa ako. Tao naman yung zombie. Ay shit, may zombie. Ano?
Ay, shit, mamamatay ako. Mamamatay ako. No. No. Takot ako guys sa zombie. Help. Help me. Ayun, nagpatak din sa sakyan. Wawa. Ano si tu? Ay, nandun siya kayo. Tara. Let's go, blue team. Let's go. Woo! Yung dalawa. Nga. Dito. Wala dyan pasukan. Dito siya pumasok ko. Ginagawa mo. Dito. Mas mala. Babay. Best ko. Babay. Ala. Yung baril ko. Ay, patay tayo. Ala, kumamatay ako. Magpasama nga tayo sa mga teammates natin. Takot tayo sa zombie. Yun na. Serious. Ay, C4. Dami natin. Mukha magiging MVP pa nga. Lord, sana maging MVP po kami. Susunod ako sa mga ka-teammate natin. Mamatay tayo eh. And I just wanna meet down. Get the body. This is salamin. Bala kayo dyan. Block. Putik. May ano. May sasakyan. Hala. Ba? Ilan na lang ba? Doon, sa end, doon. Hala, ayun o. Okay. Good luck. Wala tayo nagawa kahit isa. Meron na. Ano mga kalaban? Kagaling nila guys. Baka master na to eh. Kagaling nila kahit isa kalaban. Ano? Gulat! No! So may nagtatapa ng zombie. Saan ba yung zombie na yun? Wala mo talaga eh. Bala ka dan. Itaas ka lang dan. Tama nga tayo kay Juan. Doon siya lagi siya nakakita ng kalaban. Ah? Basic oh. Oh, first try. Let's go. Ang kawin niya dito. Ayun oh. Ako, full na ako. Hindi ko na kailangan ng ano pang items. Kailangan ko na talaga is equipment. Nandun silang lahat oh. Nandun sila, isa doon. Nandito silang lahat. Nandito. Ala, naglag pa nga. Gugoy. Ano? May zombie doon. Wala. Ay! Ko. Nga. Kasi 1. Ba't tayo pumunta ka 1? 5. 1. Win. We have a winner. Asan yun? Let's go. Ay, konti lang yung batay na natin mga ka-arbis. Let's go pa. And woohoo! Exit. Proceed. Vampire. Let's go. Huwag mo nang kalimutan i-click ang subscribe button. Wait lang. Inat lang muna tayo. Kasi that is so haba. Wait lang. Hindi ako MVP. Pero ako pa rin. Let's go. Master Pro. Let's go. Yan. Huwag mo kalimutan i-click ang
Huwag mo kalimutan i-click yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. See you in my next video. See ya!